Hello mga kakusina! Favorite mo ba ang chicken curry? Alam mo bang maisasarap pa ang chicken curry mo? Yan ang ating kitchen experimento today. Kaya, samahan niyo ako. Let's go! Simulan natin sa mga ingredients. Pan-fry ang chicken ng mga 2 o 3 minuto bawat side. Ang cut o ang size nito ay depende sa prepared nyo. Ngayon naman ay mag-saute ng garlic o bawang, onions o sibuyas, at celery. Hayaang mag-caramelize ng konti ang bawang. Ngayon ay isunod naman natin ang 1 cup of coconut milk o ang tinunaw na ginataang gulay mix sa 1 cup na tubig. Sunod na ilagay ang chicken. Pakuluin at ihalo ang potatoes o patatas. Ngayon it's time carrots. At ihalo, halo lang natin. At habang nagsisimmer, ihalo natin ang capsicum. Meron tayong red bell pepper at long green pepper. Tagalog, sili. Ngayon, ihalo ang curry powder at 1 pang tablespoon ng curry powder. What's next? Halo, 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 halo. Mix, mix, mix. Ngayon, ilagay ang 1 teaspoon ng salt, ihalo ito, at 1/2 teaspoon ng ground black pepper o paminta. At ang ating secret revealed herbs and spices. Yan ang pizza seasoning ng McCormick. Kapag batigas pa ang patatas o potatoes, lagyan ng 1 cup of water at isimmer ulit hanggang sa lumambot ito. Wow! Kita nyo? So yummy! Sarap sa rice nito. Ayan! Ready to serve na! Yan na ang ating super sarap chicken curry! I hope na matry nyo ang recipe natin na to at siguradong magugustuhan nyo. Enjoy! Oops, wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas marami pang kitchen experiment